Donne à ate Amara. Oui. Et tu dis quoi, Amara? Hello mga palangga, welcome back to my channel. On va se promener dans la forêt? Oui. Oui, on va se promener dans la forêt. Ok. Allez, oh, mais tu as des talons, ça va pas bien dans la forêt, ça. Tu enlèves le talon, la blâme. Tu peux quand même marcher? Oui. Oh. Mais qu'est-ce que c'est dans la forêt? Oh, ben, il y a plein d'animaux. Oui, Qu'est-ce qu'on voit comme animaux? des arbres. Il y a des arbres. Oui. T'as vu? Oh, je vois un colibri C'est pas bon, ça c'est des vieilles nuits de Oui, c'est un colibri, ça. avec plein de couleurs. Oui. Et puis il y a un perroquet. Bonjour, je suis comme... Bonjour, mes amis. Bonjour les amis, les animaux. T'as vu? Il y a un loup là-bas. Oui. C'est ton copain, Loulou? Oui, Loulou. Et puis il y a un renard. Oui. Oh, regarde, super le renard. Bonjour. T'as vu les petits poissons dans l'eau? Oui. Allez, j'en attrape un. Allez, j'en attrape un. J'en attrape un. J'en attrape deux. Et les papillons là-haut. Oh, les gros papillons. Oh, ils sont beaux les papillons de toutes les couleurs. Oui. Allez, viens, Kiki. Tu manges? Faire maman. Allez. Elle viens, viens. Ya, ah, ah. Elle a attrapé le lion, la blab. J'ai attrapé le lion. Oula. Donne à ate, la blab. Donne à ate, Amara. Et tu dis... Ah. Donne à ate, Amara. Oui. Voilà. Et tu dis quoi, Amara? Merci, Ate. Non, merci, Kiki. Merci, Kika. Merci, Bonso. Merci, bonsoir. Bonso. Comme moi, maman, dans ma famille, c'est moi, c'est Bonso. C'est le dernier. Bonne sang. Tu vas bien? Je vais bien et toi, Amara d'amour, est-ce que tout va bien? Pourquoi il mange du chocolat? Oh, non. Ah, Kiki, non, tu tires pas. Ça mange pas de... Tu tires pas, mon bébé, s'il te plaît. Maman a dit, tu tires pas cela. Parce que sinon, tu vas abîmer cela. Tu vas abîmer le petit bol-bol. One eternity later. Hello mga palangga! Kamusta kayo? For today's video, i-unbox ko na guys yung aking Christmas gift. So, before kasi mag-Christmas, nagtanong yung asawa ko kung ano daw yung gusto kong gift for Christmas. So, sabi ko, kahit ano lang, kasi hindi ako sanay na sinasabi ba kung ano yung gusto ko. Kung ano yung maibigay mo, di ibigay mo, yung tipong ganun. Tapos makulit siya, sabi niya, sabihin mo na para ano, kasi sa family nila, pag Christmas talaga, bongga yung mga gift, ganyan. So, sabi ko, yung gusto ko lang naman is vlogging camera eh. So, sabi ko sa kanya, yung camera na pang vlog. Tapos sabi ko, pero mahal yun. Sabi ko, wag na, kahit ano na lang. Napakipot pa, pero gusto naman. So,
hindi ko siya talaga ini-expect. Kasi alam ko, mahal talaga yun. Siyempre, nagsisearch na rin ako. Yung pang-vlog talaga na camera. So, mahal talaga siya, guys. So, one day, may na-receive ako na 3 packet sa bahay. 3, alam mo yung delivery from Amazon ba yun? Amazon nga yata. Tapos, ito yung na-receive ko na box. Sabi ko sa kanya. Pagdating niya, sabi ko, para kanino to? Kasi yung dalawang box na na-receive ko is alam ko para dun sa sister-in-law ko. Tapos, yung isa yata para kay mother. Okay. Ewan ko kung para kanino yung isa. Para sa kanya pala yung isa. So, sabi ko ito. Sabi ko, parang pagka-receive ko pa lang, parang feeling ko na akin to. Tapos, biniro ko siya. Kasi may nakasulat kasi dito na na FNAC. So, yung FNAC kasi bilihan ng gadget. Sabi ko sa kanya, parang akin to. Tapos sabi ko, kailangan naman na to, na laptop, ay maliit. Mas maliit siya pag laptop, diba guys? Nakikita niyo yung box. Hindi rin pwedeng cellphone to. Kasi malaki naman to sa cellphone. Kaya sabi ko, alam ko na to. Sabi ko talaga sa sarili ko, ano yung pang-plug na camera yung uso. Lala! So, ayan na guys, tama na yung usapin sa pakita na natin. Basta na natin yung box. So, ito yung box niya. Guys. Ayan siya. Ang aking new vlogging camera. Wow! So, ano siya? Sony ZV-1. Buksan na natin kasi nabuksan ko na siya guys. Ayan o, nakikita niyo. Pero hindi ko talaga tiningnan yung kung ano siya. Ang tiningnan ko lang yung camera. Pero hindi ko tiningnan kung ano yung... Hindi ko pa charge yung battery. Hindi ko pa pala nilagay yung battery. Yan. Ano ba to? 1 year warranty daw. Diretso na. Buksan na natin. So, meron siya kasamang handle. Kasi, yun pa naisip ko. Remember, I told you there's something missing in your gift. I'm not sure if I can use the gift. Because I know it's camera. And, I'm thinking the missing part is the handle. So, I cannot use it. And yes, there is the handle already sa package. Sa package, guys. This is remote. Buksan na natin, guys. Parang hindi na tayo tatanong-tanong kung may remote yan or ano. Shooting grip, cable jumper, shooting grip, and strap. So, buksan na natin. Narinig niyo si mother, grabe yung ubo niya. Tapos ako may ubo din. Si Arno may ubo din siya. Mga bata may ubo. Pamilya ubo din, guys. Pamilya ubo din. So, ayan na siya. Yung ating shooting grip. Yung pinaka-handle niya. May remote na siya. Parang tripod na rin. Kasi tripod dun, ano? Oh, wow. Tignan nyo guys, parang na rin siyang tripod na maliit. Ayan o. Tapos may photo. May ano siya, nakalagay photo. Tapos movie. Bisaya ba yung type? Movie. Yan. Saan siya yun? Sama niya. So, meron siyang bag. Uy. Kagayan niya. Tapos may handle. Tapos syempre, may manual. Kaya natin nasa yung manual. Tapos, ito na yung pinaka-exciting. Yung camera. Look. My new vlogging camera. So much. Hello. Kapal ng manual guys. Palitin naman natin. Kapal ng manual. Dapat basahin. So mamaya na natin siya kayo basahin. And then ito yung camera. Churan. Kiki. Parang normal lang siya na camera. Yung mga old style na camera. Parang ganun lang siya. Pabalik naman kasi. It's like old style camera no. So let's go check and put the battery. Ay. Yung lens. Ay. Meron siyang pang noise control doon. Diba? Noise control. Ang cute na guys. Where's the battery? There's your SD card. And the SD card, let's go try. So, wire niya pang charge. Oh, wow. I can charge directly from the computer. What's that? You told me like 2 days ago, there's something missing, and this is the one you're thinking of. Yeah, I was thinking about it. I told you there's two missing things. So, micro SD to big SD card. Ay. 1 eternity later. Tinatawanan ako kay si Nunu. Hindi ko daw kasi binabasa yung ano. Ganyan? Is it like that, no? You just have to say yes if yes and no if no. I have no clue. I didn't read the manual. Look. And guys, gamitin ko yung movie. Gamitin ko yung pinaka-control niya. Okay. Sure. Wait. Baka ayaw naman dito. Ayaw mo dito, guys. Palangga, welcome back to my channel. Ay, ang ganda, guys. Grabe. Ang ganda niya. Ay, wait. Saan ba ito nilalagay? Ito kasi pang noise, ano to, diba, no? Oh,
di ba? Ang cute. Hi, guys. Of course not. Sabi ko, ba't nakaganon lang siya? Hindi siya straight. Dito pala, pipindutin mo siya sa gilid. Ayan, straight na siya. So look guys, my new camera. My new vlogging camera. Lagi ako sa screen. Chine-check yung mukha. Dapat dito. Gabi kasi dito guys, kaya naman masyadong maliwanag. Kailangan ko i-adjust yung brightness niya, pero hindi ko pa alam. Tingnan naman ako sa screen. So, hindi ko pa alam kung paano siya i-adjust. Kasi excited, diba? Gabi. Siguro ko muna mo. So, ayan. Ang daming adventure ng pamilyang ito. Gamit ang camera na to. Thank you, thank you. Parang hindi ko na mai-off. So yun lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking bagong camera. So happy talaga, so happy. Kasi hirap ako dun sa cellphone ko guys, super hirap. So, video processor, yeah, capture, video capture is 1 inch, 1 full inch, which is the same as this one. What is capture nun? The same image. Oh, okay. But I don't understand. And I don't want to understand. It's for professionals only and I'm not professional That's a photographer. professional camera. Nakikita niya kasi ako dati guys, nagpa-browse ako. Kasi pangarap ko talaga ng vlogging camera na yun. Alam mo yung noise niya, nakukontrol kahit nasa labas kami maingay. So ito talaga guys, grabe sa'yo ko. Kasi yung noise niya, makontrol na. Kumbaga maririnig niyo talaga boses ko. So yun lang, yung mga bata pala tulog na, tinutulog ko na. Pero grabe si Kira ngayon, starting, ano araw yun? What's the day today? Sunday? I think starting Thursday, no? She was like angry all day. Crying. Grabe. As in, iyak siya. May napag mo iyak na naman. Ang lalo, kunti iyak na naman. Tapos gusto ko puro mama, dikit sa mama. Tapos gusto ko puro dede. Ang sakit na talaga ng dede ko. Grabe. So, ganun lang talaga ang buhay ng nanay, guys. Alam niyo naman nanay dyan. Pero masaya, syempre. Hindi mo ipagpapalit. Hindi mo ipagpapalit yung pagiging nanay sa pagiging single, di ba? Ayun lang, guys. Yun lang. So, na-share ko talaga sa inyo ang ating new camera. Kasi ang dami namin adventure na gagawin gamit ang camera na to. Oh, you have the sound of it. Yeah. Oh, wow. Ano? Tingnan ko si my new camera. Ah, pardon. Je veux voir mon neveu caméra. Là! C'est trop clair, maman. Trop... Ouais. Il faut régler. Ah, c'est là. Et vous le Yun lang guys, share lang namin. So, see you in the next vlog. See you. Grabe, mata ko talaga nung langis sa screen. Dapat sa camera para eye to eye contact ko. And guys, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the bell button and select all po. Thank you so much. Bye, guys. Bye-bye. Good night. Good night.